Goods na pa bro, goods na. Suave. Sabi. Yan na, nakakawin na rin si sir. Kagabi pa ito nandito unit eh. Mga kamakina, dito na po tayo sa location. Ito po yung Civic na gagawin natin. Abakasin natin yung starter, no? Okay, nandito na rin po yung client. Okay. Mababa ko lang yung tools ko. So ito po mga kamakina yung starter. Saan banda dyan, Joe? Sa may likod ng manifold. Manifold. Palakas. So ito yung starter motor niya, sa ilalim natin kinuha. Napakasikip. Napakasikip pa bakasin dun sa ilalim kasi parang kailangan pa hugutin yung yung axle. Pero di na namin hinukot, dinukot na lang namin, no, para mas konti yung trabaho. Kaya papagawa na lang namin itong starter. Napa-repair na lang. Date ko kayo pag ito na kami sa repair shop. A few moments later. So yun mga kamakina, dito na po tayo kay Rio Electrical. Kasama po natin yung client. Okay, buwaba lang, no? May binili lang at papagawa natin yung starter. Update ko po kayo kung ano maging problema ng starter ni Honda Civic. Okay, so dyan lang po kayo. Solenoid po, ano? Papabayang carbon. Problema, solenoid. Kaya di na lumalapit. Yun naman. Papalitan na. Oh! Papalitan po ng solenoid. Kaya ang problema, solenoid. Kaya nabot bro, 1.8 solenoid.
kasama labor, 2,330. Testing na ako mag So ito mga kamakina na repair na po yung starter. Bali itong solenoid na problema. At benta ng bago. No, kasi sira na po yung solenoid. Bali inabot po ng 2,330 lahat kasama yung service. Tapos replace ng rotor, yung armature motor niya. Okay. Then mabalik na po tayo ngayon dun sa antipolo ulit para ikabit na po natin itong starter. So ito mga kamakina, babalik na po natin yung starter. Nakabit na po natin. Ito po yung starter. Yan, nagkakabit ko na po yan. Huwag na muna. Okay, mamaya na bro. Sige. Paparik na po natin dito. Ito yung paradaanin sa may likod ng chassis. Cross member. So ayan po mga kamakina, nasalpa ko na itong starter sa may muso niya. Kakabit ko na lang yung bolt. Ito. Ito na itong bolt. Okay, so medyo mahirap lang to, no? Upgrade ko kayo pag naikabit ko na. Ay, hindi makita. Yan, yung nakalitaw na bolt na yan. Ito. Yan. So, higpitan ko lang yan mga kamakina. Tapos nakabit ko na yung mga connector tsaka terminal. Mga makina, nakabit ko na yung starter. Kakabit ko na yung bracket, then papandarin na po natin para makita po natin na start na po yung makina ni sir. Start na po natin. Huwag nyo kakabilin mo tayo kabit yung negative na battery. Pag start pa lang po, ay kabit na po natin to, no? So yan, mandar na. Okay, mandar na po. Yan. Goods na pa bro, goods na. Suabe. Sabi. Ayun na, nakakawin na rin si sir. Kagabi pa ito nandito unit eh.